Hi guys! I-try na muna natin ang aking singkamas at apple mango with bagoong. Sino kaya ang mas masarap dito? Try muna natin yung singkamas. Sarap. Next natin ang mangga. Tikman na natin. Sarap. Sarap din. Ito. Sarap na pala. Sarap pa. Ito ulit. Sarap. Pareho silang masarap. Tikman nyo na guys. Bye!